Hello sa inyong lahat. So ito na naman po yung ating gagawin. Isang crown na subwoofer na hindi ko magana yung umuugong daw siya, yung base niya. So ayan. So ibig sabihin, ang problema nito ay sa mga IC niya o transistor. Titingnan natin kung anong ginamit niya. Pero kadalasan sa woofer, ginagamit niya tulad ng dating ginawa natin, mga TDA 2030 lang. So, bubuksan natin. Marahil easy na yung pumapasok sa speaker natin. Kaya ganun na po yung tunog niya. O maaaring putok din yung capacitor niya o lumubo siya. Ganyan din ang troubleshooting niya. So, pupos ko muna para hindi mahaba. So, ito na. Ito na. Galaw. So, ito na. Nabuksan na natin siya. So, kita naman yung tester natin. Ayan. Ito na lahat. So, ito. Sabi ko kanina, TDE 2030, yun din ang ginagamit ng mga subwoofer talaga. So, ito yung ating subwoofer. At tanggalin muna natin to. Tanggalin muna natin siya. Tapos, check natin yung output niya dito. Saksak natin siya ngayon. Lagay natin siya sa EC. Yan. DC. DC50. So, yan. Kung talagang kuryente na yung pumapalo doon. So, yan. Oh, hindi rin naman pala eh. So, hindi. So, ibig sabihin, baka capacitor lang ang sira nito. So, ayan eh. Tinanggal ko yung pin ng ito, yung socket ng speaker. So, ito yung socket niya. So, check muna natin yung capacitor niya ulit. Tanggalin natin power. Dalasan pag ganito, capacitor eh. Pero pag sira din ng IC, umuudyo din. Ganyan din ang problema niya. So, testing din natin yung kabila. Mga ano pa lang. Para isang check na lang. Yan. On natin. So, ayan. Naka-on na siya. Baka kuryente sa iba. Sa left niya. Wala naman. Dito. SR. Wala. Sa center. Okay naman siya. SL. Okay naman siya. Front. FR. Okay naman siya. So, check natin yung capacitor. Duda ko capacitor lang to eh. Ito na. Tatanggalin ko yung capacitor niya. So, musok. Yan o. Yan o. 100 capacitor to. 100%. So, ayan na. Tatanggalin natin dalawa. So, ayan lamang po yung capacitor niya. So, ayan. Tanggal na natin siya. Ito na yung capacitor niya. So, dito. So, 3,300 by 25 volts na naman ito. Yung isa, 3,300 by 25 volts. So, kung mapapansin nyo, capacitor pa lang, error na. So, ito na yung problema nito. Malamang sa totoo, ito na yung... So, ito na siya. Wala na nga palo. Itong isa medyo okay pa, pero papalitan na rin natin. Once na nagpalit tayo nito, dapat dalawa na para sigurado. So, kung gagamitin natin itong digital na capacitor test, check natin siya. Discharge muna natin yung power kung tama ba yung ano nito. So, ayan, 338 siya. 339 microfarad. So, okay siya. Pero yung isa, ito yung isa. Discharge muna natin. So, 0. Ayan, 0 po siya. So, ibig sabihin, 0 na siya. Sira na yung capacitor niya.
So, kailangan palit tayo dalawa na para hindi agad masisira yung kabila. Unbalance siya eh. So, ito. Ang kakabit ko ngayon ay 3,300 by 35 volts. So, ito, i-check din natin kung ilang value niya. So, naku, baba nito ah. Yan oh. 3,300. So, ang ano lang niya ay yan oh, 3,000 lang. 3,003. Ibig sabihin, mahinang klaseng capacitor to ah. Pang na-expired na siya. So, itong isa okay to. 3,400. Yan oh. 3,440. 3,340. So, papalitan natin para maging normal. Parehas natin. So, mababa din sa isa. Batang capacitor ito. Bagong bili lang po itong mga to. Kaya lang sa stock siya. Yan oh. Hindi normal. So, pangit to. Aha. So, pag ganito na, papalitan na lang natin ito. Iba na lang kabit natin. Para sigurado tayo, ito na lang. So, 4,700 by 35 volts na lang. Tingnan natin. Ito. So, ayan. 4,370. So, ayan. Itong isa. So, halos magkapares lang yan. 1,440. Ayan, parehas nitong isa. Malit lang yung ano nila. So, ayan. Parehas na sila. Ito na lang po yung ating kakabit. Okay lang po yan. Mas maganda po siya. 4,700 microfarad, 35 volts. So, ayan. Lalagay na po natin ito. Solder na po natin siya. So, ang paglalagay po ng capacitor, may sign po yan ng positive, negative. Hindi pwede nating baliktarin po ito dahil maaaring pumutok po ito. Puputok talaga siya pag nabaliktad po yung ating polarity. So, ayan. So, ayan. Okay na po siya. So, ayan. Ikakabit na po natin. Mayroon naman siyang ano pala. So, mayroon siyang konting yan, yung glue. Tatanggalin natin din. Subukan natin tanggalin yung glue. So, ayan. Yung glue. Hindi nikit na dati. Hindi ang glue, yung ano yan, yung rugby. Rugby siya. So ayan, may negative naman siya, may positive, may sign naman siya. So lalagay natin agad. So ayan. Ganun din yung isa. Medyo alanganin tong isa. So, okay na siya. Yan.
Solder na natin. Tanggal yung isa. Bitin eh. Bitin yung paa niya. Kasi nung bumili kami ng kapasitor, wala pong bago, bunot lang. Ayan, bunot ito, bininta pa. Kaya dito walang masasayang sa Saudi. Kahit second hand, binibinta na, mahal pa. So, yan. So, ayan, okay na siya. Testing na po natin ulit ngayon. Lalagay na natin yung speaker niya. Umuugong yung kanina eh. So, tama ba? Ayan, tama. So, ayan ha. Kabit na natin. Bismillah. So, ayan. Wala na po yung ugong niya. Ibig sabihin, isura lang talaga. So, yan lang po ang share ko sa inyo. Direct troubleshooting tayo tulad nito. Kita nyo naman. Kahit sa amplifier, minsan ganyan din ang problema niya. Ito, kanina galing na to sa kabilang shop. Sabi niya wala daw siyang IC. Check natin, sabi ko dun sa may-ari. Baka nga IC nga, sabi ko, capacitor. So, capacitor lang sira niya. Pero kung mapapansin nyo, ayan, no, kinalawang yung paa niya lang. Hindi naman lumubo yung capacitor, pero wala na siyang laman. Zero na yung isa. Yung isa okay pa. Pero papalitan na natin para maganda yung takbo ng speaker natin. So, ayan, okay na po yan. Check ko muna siya ulit. Lalagyan ko siya ng audio input. Gamitan natin siya. Hanap tayo ng RCA. Dalawang RCA. Hanap tayo ng RCA bago natin test. Pause ko muna. So ito na, test na natin. So ayan. Okay na po siya. Pag 5.1 sa pang problema dito, sabi ng customer, gusto niyang gumana lang sa 2.1 na lahat ng speaker. So subukan natin. Tulad nito, pag naka 5.1 siya, dapat ang sasalpakan natin ito. So gusto ng customer lahat na gumana yan. So pwede na natin short yan. Tatanggalin na lang natin yung 5.1 nya. So ayan, pause ko na lang siya. So ito na. Ito yung sinasabi ko kanina na sa 2.1 rin siya gumagana. Ito, 2.1 lang siya. So gusto ng customer 5 ito 2.1 to 5.1 nya. So lahat paganahin na lang sa 2.1 nya sa salpak, gagana lahat. So i-jump na lang natin yan. So ito, tulad nito, red, red, tapos red. Ito yung una. So yung pangalawa, ito siya. I-jump na lang natin yan. Indiano may-ari nito, gusto niyang ano gawa na lang daw ng paraan. So ayan, jumper na lang natin yan. Mabilisan yan. Hindi na natin gagamitan ng resistor. Dapat to may resistor pero hindi na, gagastos pa. Mura lang naman bayad nito, sigurado. Baka pag singilin mo to, iyak pa ng malaki. Kasi mura lang naman sa booper. So ayan. Oh, sunog. So yung left. Ito yung left. Okay. Yan.
ito na. So, focus naman tayo sa right niya. Ano tayo ng wire. Ito yung wire. Mas maliit to ah. Opo, napakanipis ng laman niya. So ito siya, pwede to. So yan. Ito na yung ginagawa natin. Malapit na, isa na lang. So, nanginginig yung kamay natin. Normal lang yan pag pagod na. So, yan. Ito na yung left natin. So yung ground niya magkakasama naman yan eh. Hindi na natin kailangan i-jump yung ground. Ground isa na lang yan. So yan. So na useless na yung ating ano ngayon. Ito yung selector niya. Ito yung selector niya ng ano eh. 5.1 channel niya. So yan ah. Check natin kung okay ba yung ating connection. Kasi kanina pag dito tayo naglagay, so ayan, okay na siya. Ayan o. Check na natin. Ayan o. Kahit naka 2.1 o 5.1 parehas na siya. Lahat na yan gumagana na. Kahit saan siya mag-input dyan ngayon, gana rin yan. Kahit saan na siya mag-input dito, gagana na lahat. So, yan na naman po yung aking na-share ngayong araw na ito. Subukan natin ito ibang speaker pala, kung okay naman yung tunog niya. So, dito tayo sa SR. So, yan. Doon tayo sa pinaka 2.1. Yan. Okay naman siya. Dito tayo sa center. Center. Yan o, meron din. So, dito tayo sa SL. Yan. Tapos yung ating FL. Yan. So, ayan, okay na po siya. Lahat po gumagana po yan. 5.1 po siya. So, yan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mo may natutunan na naman po tayo sa araw na ito. Napakadali lang po gumawa ng mga woofer. So, ayan po. Maraming salamat po. Sana po wag po sana kayo magsawang bye-bye. God bless po sa inyong lahat.